Hi! Welcome back sa Travel Table na kung saan niluluto natin ang iba't ibang dishes from around the globe at lalagay natin dito sa ating hapagkainan. And tonight, huwag nyo ako ibaban ha. Don't ban me. Kasi gagawa tayo ng ban me. Yan. Alam nyo ba yung ban me? Alam ko maraming ano na yan. Isa sa mga common na kinakain yan sa Vietnam. Kumbaga ito yung Angel's Burger nila. Diba? Pero hindi tinipid yung burger. Okay, hindi lumilit ang burger. Napakasarap niya. Mamaya matatry natin. Samahan niyo ako ngayon. So guys, before tayo mag-start, please i-like niyo and paki-subscribe ang aming YouTube channel at ang aming Facebook page. Okay? And start na tayo. Ayan. Ito mga ingredients na kailangan natin para sa paggawa ng ating version ng banh mi. Okay? French baguette, napakarami yan sa grocery. Napakarami rin baguette. Ayan, paboritong-paborito na yan ng kaibigan kong Becky. Mahilig sa baguette. Ayan, fresh lettuce. Yan ay loloroso. Pero pwede rin kayong maglagay ng ibang klase. Like ito, romaine lettuce. Anything na fresh na green. Minced bawang. Okay. Minced na sibuyas. Okay. Fresh na spring onions. Yan. Chopped na. Okay. Para sa garnish natin later. And luya para sa ating marinate. Ipapakita ko mamaya. Ito ang ating marinated na pork. Ayan. Mamaya ang recipe habang niluluto natin siya. Ng marinated na pork. At ito ang ating marinated na beef slices. Okay. Mamaya rin yung recipe. Gagawin natin. Iwalin muna natin yung bun. Ayan. Mag-ingat kayo ha. Make sure na pantay na pantay ang pagkakahiwa. Otherwise, masisira yung pagkakabuka nyo sa bun. Ayan, nabuka na siya. Okay, tama yung pagkakaano natin. So, ngayon, additional fresh natin ay ang kamatis. Ayan, hiwain na natin. Maninipis lang na hiwa. Kasi gusto manipis na hiwa lang. Kayo ba gusto nyo? Makapalang hiwa? Oo, manipis lang gusto. Okay lang ako. Pero pwede nyo rin kapalan. Ako kasi marami akong gustong ilagay na ingredients mamaya. So, ayan. Fresh greens. Ayan, talagay natin. Siguraduhin nyo nang pinipitas nyo is yung hindi pa soggy na dahon. Yan. Ayan, pitas-pitas ng konti. Okay, ang ating white sibuyas. Babalatan muna natin. Additional bantot. Pero ito hindi ito matapang na sibuyas. So, okay lang ito, white sibuyas. Ihiwain lang din natin siya ng maninipis. Yan, ganyan. Ilan ba ang kaya nyo? Kaya nyo ba umubos yan? Subtle lang naman ang flavor na itong sibuyas na tayo. Para additional kick lang dun sa ating mga fresh na ilalagay sa banh mi. Okay. Himayin natin. Okay na yung greens natin. So, ito na ang ating mga meat. Gili-grill na natin. So, make sure na nagka-caramelize yung ating mga meat. Medyo crusty. Ito ang recipe natin para sa pork marinade. At ito naman ang recipe natin para sa beef. Ayan, nag-caramelize na. Ayan, kita nyo. Luto na siya. Okay. At pinalamig na natin and ready na para hiwain. Make sure na lumamig na kasi kapag mainit pa nagjo-juice out yung ating ano karne at magiging soggy ang ating banh mi. Sumo ba ng ano soggy na banh mi? Ayoko ng soggy na banh mi. Yan, hiwain lang natin siya ng slices. Yan, medyo pa slant. Kaya ako siya ginawa na ganyan kasi para mas optimize ang ating pag-stock up ng mga ingredients mamaya. Fresh greens at saka yung mga karne. Mamaya, dun sa banh mi. Okay.
pwede mo nung tapal mo na lang din yan. Pero like, ako, oh, okay ako dyan. Mas gusto ko yung wig niya, arte-arte. Yan naman, pork. Ganun din. So, slice din natin siya ng medyo patagilid. Ayan, okay na. So, assemble time. Ayan, bubukan natin yung bun. Okay, wala tayong ilalagay dahil yun ang preference muna for now. Ang plain na version ng banh mi. Okay, so mag-start na tayo sa lettuce. Ayan, kaya inuna natin ang lettuce kasi yan yung nagbibigay ng additional friction para dun sa bun, para hindi dumulas yung mga ingredients. Okay, so yan, okay na. Next natin yung meat. Bakit meat yung next? Wala lang, lagyan natin next ang kamatis, sibuyas. Ayan, maganda talaga magkasunod yung sibuyas, kamatis. Ayan, tapos yung mga tira-tira pa, lagay mo na rin, di ba? Kagawin mo dyan. Yan. May isa pa. Tapos garnish na yan. Sibuyas. Ayan, tapos yan, basil leaf. Yan. Nagdagdag kami para sa additional aroma and freshness nung aming banh mi. And additional texture na binibigay ng dried onions. Yan. Ngayon, ipipress natin siya. Yan. Oh, ganda, di ba? Okay, gawa na ang ating banh mi. And alam nyo ba na ang banh mi ay isa sa mga pinaka-common at pinaka-safe na pwede nyo kainin sa Vietnam kapag nandun kayo. Actually, lahat ng kinakain doon, fresh na fresh eh. Pero ito talaga yung isa sa pinaka-popular na kinakain ng mga Vietnamese. Sa Vietnam, syempre, at sa ibang parte ng mundo. Sikat na sikat na yan. Pwede nyo lagyan ng sriracha, pwede nyo lagyan ng mayonnaise, Japanese mayonnaise, ketchup, papa ketchup, kung ano man ang gusto nyo ilagay. Pero sa amin, okay lang na ganyan. Fresh na fresh, 100% ready na ang ating banh mi. We decided na hindi kami maglagay ng kahit anong sauce para ma 100% experience namin yung, kumbaga yung crunch and everything doon sa ating banh mi. Tara, samahan nyo ako. Test na natin itong aming banh mi. Let's go! O yan, buo na yung ating banh mi. Pinoy version. Okay. And sisimulan na natin. Una, cross-section muna tayo ha. Tignan natin. Presentable. Ilagyan ko ng toothpick eh. Para hindi siya malaglag. So, tikman na natin. Unang kagat. Yung freshness ng dahon plus yung flavor ng karne. Wala akong masabi. Yan o. Maganda talaga ang combination. At kakain ito sa bahay. Sa akin, siguro, sa hirap gawin, siguro mga nasa 3 lang 2. Kayo mga nasa bahay, pwede nyo rin itong itry ng ibang meat. Okay? Pwede kayo mag-try ng chicken. Nasa Vietnam kami, shrimp, at saka mga isda yung nilagay. Okay? So, banh mi. O diba, napakadali lang gawin ng ating recipe. So please, i-like nyo and mag-subscribe sa aming YouTube channel and Facebook page para mag-i-updated kayo sa mga susunod pa namin mga videos. And remember guys, sa lahat ng mga pagsubok at challenges na na-experience natin today, ay importante huwag kayong mawawalan ng panlasa.